lumilipad tulad ng mga ibon. Tayo'y lumilipad tulad ng mga agila. Ang ating mga katawan ay hinding-hindi mapapagod. Tayo'y lumilipad tulad ng mga ibon. Tayo'y lumilipad tulad ng mga agila. Ang ating mga katawan Ay hinding-hindi mapapagod. halina't lilipad sa presensya ni Jesus. Tayo'y magbabad sa Kanya. Ang mga anak ng Diyos ay hindi mapapagod. Tayo'y magbabad sa Kanya. Tayo'y lumilipad tulad ng mga ibon. Tayo'y lumilipad tulad ng mga agila. Ang ating mga katawan ay hinding-hindi mapapagod. Tayo'y lumilipad tulad ng mga ibon. Tayo'y lumilipad tulad ng mga agila. Ang ating mga katawan ay hinding-hindi mapapagod. Halina't lilipad sa presensya ni